Hello, Madam Alice Mayura Vlog. Thank you for coming into my live streaming, Madam. Thank you rin po sa iyong patamsak dyan, Madam Alice Mayura. Ayan, thank you so much po. Ayan, thank you so much, Madam. Kumusta po kayo, Madam Alice Mayura? Maniud to na, Madam. Kami bago rami na humagpaniud to. Ayan, thank you so much, Madam, sa pag-ani sa akong live streaming. Ayan. Unsa man ni akong anak? Agoy tabang ayaw ko tagawi og Madam. Naanad lang jud ko, Madam Alice Mayura. Ayan. Madam lang god. Sige ra gunang Madam. Oh, nga naman. May akong anak pod. Ay. Ayan, diri na lang ko kay mag arang-arang na siguro ko tan-aw. Ayan, maniud to na, Madam. Oy, namalitad pa jud ko. Okay lang, sis. Manakay na tapon, sis. Asa man ta manakay, Madam Alice Mayura? Saba akong anak, oy. Saba kayo kong anak. Ha, manakay tag motor ba? Lagi, Madam. Manakay niya tapon og motor ba yung lisuda ra ba yung agianan diri oy? Shout out sa baby diha. Ayan, may shout sa akong baby. Ayan, Madam mo. Ma, may truck ha. Do. Hi. Ah, topoy isa. Nagkakaka. Topoy isa, Madam. Ayan, akong mga anak. Mag-iyahay, dula diri, Madam, oy. Suroy niya, dili po, Madam, sa mo. Ay, pakita sa ang bibi. Ingon, pwede ra daw, Madam. Pwede ra daw ipakita ang baby, basta dili lang maghilak. Ayan, thank you so much, Madam Alice Mayura. Thank you for coming into my live streaming. Ayan, thank you so much. 2 million viewers in the house. Makoy ko bukid. Makoy ka bukid? Mama. Makoy ko bukid, no? Ayan, thank you so much to my 2 million viewers in the house. Thank you so much, guys, for coming into my live streaming. Madam Alice, pwede raman daw ko no, nay bata? Ah, okay. Pila ka buk imo anak, sis? Duha, Madam. Duha akong anak. Puros laki akong anak. Sayo man nag-igat-igat. Sayo kaya nag-igat-igat. Muning nakaduha na dayon. Kapaspas ras panahon, oy. Ayan, Madam. Mula pa ka anak, Madam. Bago pa manggugong ng limpyo, Madam. Oy, dan. Gipaningot ko maong nagbaliktad-baliktad na niya ako sulog dari. Ayan, thank you so much sa nagpatamsak dyan. Thank you so much, guys. 2 million viewers in the house. Thank you so much, guys, for coming into my live streaming. Thank you sa pasupport kay host. Ayan, guys. No, kuya, no. Oh, dito na. Dalaga pa ko sis. Uy, salan ko di ay looking for an admirer. Looking for an admirer. Charot. Hala, Madam. Nangita pa day kag Mr. Right diha. Duha na akong mga anak, Madam. Oy, oo. Nga unsa na ning mga lolo. Say hi. Hi. Hi, di bye-bye. Ay, kauna na. Bye-bye. Bye-bye. Do. Ayan. Agtang kay akong anak. Agtang kay puriyag akong anak, Madam. Ayan, thank you so much, Madam Alice Mayura. Ayan. Hello, baby. Cute ni mo. Ayan, dalaga. Pamanday ka, Madam. Oy. Ako ani na. Nangayayat na, Madam. Pila na kabuk imong anak. Pila na day mo edad, Madam. Hello?
Ako mag 26 na madam pero ayan nakaduha na. Nino kiken no. Say hi. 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 Nangita lagi wala mga kagwang wala mo pala. Ay makakita na ka na madam or nara na sa kilid-kilid or in the right time or in the right place char. 28 na ko sis. Ay okay na madam oy. Sus wala man sad na sa age is just a number char. Age is just a number. Age is just a number. So, asa ka karon madam? Naa ka sa gawas or naara ka diri sa Pilipinas? Ayan, thank you so much, madam. Thank you so much, madam. Ikaw, jud in taon akong nakadira in taon. May na lang na ako. Daga, kabalo ka madam, ug mag-LS ko, daghan ra pag kanang manghatag kog load ba, kanang mag-giveaway. Ayan, 3 million viewers in the house. Thank you so much guys for coming to my live streaming. Ayan, thank you so much guys. Hello, Watertown Lotugay. Hello everyone. Ayan, thank you so much for coming into my live streaming. Watertown? Don't forget my Tamsir Watertown Lotugay. Ayan. Na ako kagayan di uro karon sis. Ako karon. Okay madam. Naraday ka taga diha ka madam. Namuphag pa jud in tawon ko. Gikan pa jud in tawon kong nangabat. Nangabat jud. Nakakiat man sa akong anak. Oy. Bibi. Makakita ra ka sa imong the right one madam. Oy. Sa imong Mr. Right. Ayaw ka na dirty na Ayan. Hi, Nuno. Hi. Say hi. Ayan guys. Ayan madam, makakita na kasi mong the right one going. Uy. Ayan, thank you so much, Madam Alice Mayura. Thank you so much. Ay, no. Bad man na, bad. Bad ha, bad. No, kikin, bad. Okay, sakit ako. No. Ha, lagi po, wala pa mantay sapi, kapoy minyo, way kwarta sis. Mao lagi, madam, kami sad gani. Kami ani gani, oh. Dili pa man hinuon mi minyo, loon pa mi pero kapoy, oy, kay nabayay mga bata niya. Dili na lim karong panahon na kay una pa si COVID niya. Walay mo sa trabaho, wala gyud loy kay mga bata. Hi. Ayan, thank you so much po. Salamat kay madam sa pag-ani sa akong LS madam ha. Wala man ko nag-share ani god. Ako sang i-share sa madam ha. Mayayay mo mangod. Ayan, thank you so much Madam Alice Mayura sa iyong pa-stay po dyan. Madam Alice Mayura for coming into my live streaming. Di pa na ako ni na-share Madam Moy. Tulog na to siya, madam. Natulog na to si Madam the Baker's Table, pati yata si Madam Jena in Texas kay kuan baya gabi baya sa ilaha karon. Ayan, thank you so much Madam Alice Mayura. Ayan, thank you so much po. Madam Leonie Chin. Thank you so much, Madam, for coming into my live streaming. Ayan, Madam Alice Mayura, gamay pa akong WHO, wa pa katunga. Thank you so much, Madam Alice Mayura, sa pag-share sa imong community. Basi na ay magsulod. Ayan, thank you so much.
Quiet, quiet. Thank you so much, Madam Alice Mayura. Thank you so much, Madam Leonie Chin, for coming into my live streaming. 3 million viewers in the house. Thank you so much, guys, for coming into my live streaming. Gamay pa jud kay akong WH, Madam. Oy, wala pa jud ka 1/4 gani. Kay na magkukontak to'y mga videos nga daghan og views. Unya kay ako magibura kay namang ko'y CPR ato. Mga 500 views to, tapos ang akong LS 100 plus views, ako sang gi-erase. Kay nalagi CPR, so sayanga day ato ay pwede man day ito siya i-mute or di ilisan og music. Mao na to, wala na. Ayan guys, thank you so much. 3 million viewers in the house. Quiet kuya. Kuya, quiet. Thank you so much guys for coming into my live streaming. Ayan guys, don't forget and thumbs-up ni host guys. Thumbs up. Kung gusto nyo mag-thumbs up, mag-thumbs up kayo. Kung gusto nyo mag-thumbs down, mag-thumbs down kayo. Ayan, thank you so much po guys for coming into my live streaming. Mega shout out Madam Alice Mayura and Madam Leonie Chin. And the other one, di ko po alam kung sino. Ayan guys, thank you so much. Ayan guys, 2 million viewers in the house. Thank you so much for coming guys. Pasensya guys, dito yung mga background ko, mga sabit-sabit. Hello, Madam the Baker's Table. Silip lang host bago matulog. Ayan, thank you so much, Madam the Baker's Table. Salamat po. Okay lang po yan, Madam. Thank you so much po. Ayan, dito po ako sa gilid kasi or sa corner. Kasi po, yung outlet ko or yung outlet namin, nilagyan na ng ano ng... Ay, wait lang. Ayan kasi po yung outlet namin nilagay na ng ano, nilagyan na ng ano ng partner ko, yung parang anong tawag ito, hook ba to? Hindi na siya matanggal guys, dito na sa gilid kasi ayaw niya ako mag-cellphone lagi kaya andito na nakadikit na. Kaya ang hirap mag-LS kapag ano, madali lang kasi malubat sa cellphone na to. Kaya ang hirap mag-LS, nandito lang ako sa gilid guys. Ay naku, para kung nasa sulok-sulok lang talaga. Ayan, thank you so much, Madam the Baker's Table. Thank you so much po sa iyong pasili po dyan. Matulog na po kayo. Good night po. Sweet dreams and God bless you po. Ayan. Thank you so much din kay Madam Alice Mayura Vlog at saka kay Madam Leonie Chin. Ayan, thank you so much guys sa pagpunta nyo sa aking LS. Ayan, at the Baker's Table, Mami, good night. Ayan, Mami, good night. Ayan, good night po, Madam the Baker's Table. Tulog na po kayo kasi parang ano na dyan, gabi na ba? Or kadlaw na ba? O ano ba? Parang 12 midnight na ata din dyan kay na Madam the Baker's Table. Ayan, mag-sleep ka na po, Madam. Ayan, thank you so much po. Ayaw, imong manghod, kuya. Yung mga anak ko kasi dito, guys, yung mga, uno ha? Ayan. Awayo na naman. Kasi guys, yung anak ko dito, mga madam, yung mga anak ko dito, kasi awayin yung bunso ng panganay. Nang aasarin kukunin yung laruan. Kukunin yung laruan ng bunso ko. Yung panganay, parang, naku talaga anak. Ayan po guys. Thank you so much po sa mga nandyan po. Thank you so much po talaga. Kuya Kre, uno. Ayan, giaway na sa pastilan yun ako anak ko.
Tanang emosyon manggawas pag naay anak. Kaya madam, kasi yung isa kong anak po, yung panganay ko parang spoiled to spoiled ka. Mag ano, hindi man nagsipat lang dito sa pastilan. Kaya Madam Alice Mayura, sus, di lalim dyan ni anak. Pero okay lang po, dalarag smile. Ayan. Ayan, thank you so much to my 2 million viewers in the house. Nandiyan po. Maraming sa... Pastilan, good. Pasaway, kaya akong kinamagulangan, guys. Singgit diri. Kay sumugo ni manghod. Luoy po baya. Uno, kuya, ha? Yan, nagalit na ako, guys. Ay, kawawa yung bunso ko kasi lagi lang inaasar nung panganay ko, oy. Ayan, thank you so much po sa inyong pag-BG. Ayan, pa-BG po dyan. Maraming salamat po sa inyong pag-BG dyan. Ayan. Ayan, thank you so much po. Thank you so much po sa inyong pag-BG is real. Ayan, nagre-reconnecting ako dito, guys. Tapos, ayun na po, naisipan kong mag-LS kasi po, para magdagdagan na yung WH ko. Uy, ang hirap ng WH ko, guys. Nagkamang talaga. Nagkamang sa kalisod yung WH ko. Oh, mayayay ka. Makayayay na, kuya. Ayan, thank you so much, Madam Alice Mayura Vlog, sa iyong pa-BG po dyan. Maraming salamat po talaga. Ayan, dito lang. Ayan po. Unsay trabaho nimo diha, Madam Alice Mayura? Mayor ka diha, Madam? Mayor ka diha sa inyo, ha? Yung anak ko, nagkiat na naman. Na? Pating ulo ko da. Ayan, guys. Thank you so much po. Yung mga anak ko po ay naglalaro. And 3 million viewers in the house. Thank you so much, guys, for coming. Andyan pa din po si Madam The Baker's Table. Thank you so much po, Madam The Baker's Table. Matulog ka na po, Madam, kasi gabi na po dyan. Midnight na po ata dyan. Matulog ka na po. Ayan, salamat po sa iyong padaan dito sa aking LS, Madam The Baker's Table.
Thank you so much po. 3 million viewers in the house. Mega shoutout po. Thank you po sa pagpunta sa aking live streaming. Kahit boring ako guys. Boring? Hindi ako boring ha? Boring. I mean bored. Bored? Or bored ako na host. Ayan guys. Thank you so much pa din po sa inyong papunta dito sa aking live streaming. Kasi yung anak ko, oy, naglalaro. Nandoon na akyat sa ano. Nag-akyat sa mga tiles. Pag nayayay talaga tong anak ka to. Ayan, thank you so much po. Baka nag-curious kayo guys, ano yung lagi ko sinusuot. Susi lang to guys, ito sa bahay namin. Lagi ko talaga to sinusuot guys, kasi minsan yung pintuan namin nalalak. Paano kami makapasok kung hindi ko to dala? Kaya lagi ko to sinusuot guys. Nagmukha na ako ditong parang ano. Makakapagod mag-ano oy, mag-ilis oy. Mayor ka diha sa inyo ha, Madam Alice Mayura. Ayan. Ang hirap man dito mag-ano. Sige po madam. Sige po madam. Alice Mayura Vlog. At tambay lang ako sisi. Okay lang po madam. Thank you so much po sa iyong patambay dyan madam. Alice Mayura. Di lagi maligo. Kaya man na makakaligo na yabag na ka anak. Napagod ako mag-ilis kasi po nandito yung outlet. Ang hirap. Magsige lang ako ng hawak ng cellphone. Kaya ang hirap po mag-LS, talagang nangalalay na yung kamay ko dito sa hawak ng cellphone ko. Cellphone ko po na hiniram sa kanya. Ayan po. Nakakangalay. Nakakangalay.
Mayayay, nak. Thank you so much, Madam The Baker's Table, Madam Alice Mayura, Madam Leonie Chin. Ayan, thank you so much po sa inyong padaan sa aking LS at saka pag-stay po sa aking live streaming. Ayan, minumute ko po kasi yung anak ko mag-away man, oy. Ay, ayaw ako ya. Laro, dula lang. Inay. Alam na po pala ang sagot nito, guys. Mga madam, fade pala to, fade, oh. Fade pala to.
Laylay na kay kung kamo to ginunit sa ako ang cellphone, guys. Laylay kayo. Dili man dahil siya fade. Dili man dahil ni fade. Hala. Ayaw na. Dekan kayo, mama. Dekan kayo. Giduka o lagi ko Hello to my 2 million, 3 million viewers in the house. Thank you so much, guys, for coming to my live streaming. Ayan, guys. Thank you so much. Hello, Madam Sabrina Han. Tamsak Dan host. Ayan, thank you so much, Madam Sabrina Han. Ayan, guys. May tanong lang po ako sa iyo, Madam Sabrina Han. Ano pong sagot nito, Madam? Ayan po. Alam niyo po yung sagot nito, Madam? Di ko kasi alam eh. Thank you sa iyong patamsak dyan, Madam Sabrina Han. Thank you so much. Nandito lang po ako sa gilid. Dikit po, hindi po nakadikit to. Ibabalik ko po. Ayan, guys, sa mga hindi pa po nakadikit kay Madam Sabrina Han. Ayan, dikitan daw po si Madam Sabrina Han. Thank you so much po. Thank you po sa iyong patamsak dyan, Madam Sabrina Han. Ayan, guys. Salamat po. Thank you sa pagbabalik dito sa aking LS, Madam Sabrina Han. Ayan, guys, nahirapan ako. Nahirapan kasi ako, Madam Sabrina Han, kasi nakaganyan lang ako sa cellphone ko. Ayan, andyan pa din si Madam The Baker's Table. Ayan, thank you so much, Madam The Baker's Table po. Matulog ka na po, Madam The Baker's Table. Ayan, thank you so much to my 4 tamsak dyan. And guys, nahirapan po talaga ako sa aking sitwasyon ngayon, guys, kasi po nawakan ko lang yung cellphone ko, nangalalay na yung kamay ko, oy. Ayan, thank you so much, Madam Welcome host, sabi ni Madam Sabrina Han. Ayan, thank you so much. Andyan pa din po si Madam The Baker's Table. Thank you so much, Madam The Baker's Table. Matulog ka na po dyan, Madam The Baker's Table, kasi na po dyan. Madaling araw na po ata dyan. Or midnight po. Ayan, guys. Then, nahirapan ako sa pag-ilis ko ngayon, guys, kasi andito yung nangalalay na ako sa kahawak ng cellphone. Kasi nga po yung outlet, nilagay niya sa gilid ng partner ko. Nagalit siya kasi lagi na ako cellphone. Alam nga naman, maglipad ako dito sa bahay. Lipad ako dito sa loob ng bahay. Saan naman siya? Uy! Ayan, thank you so much po to my 3 million viewers in the house. Thank you so much din po sa inyong patamsak. And thank you so much po sa inyong support sa akin, guys. Mga madam. Ayan, guys. Thank you so much po talaga. Ayan na naman yung mga anak ko. Mag-iyakan na naman to ngayon. Kasi naglalaro na naman. Tingnan mo. Pastilan pag nahilak yun na ron. Ayan. Mahilak talaga yan mamaya. Kasi naglalaro sila. Tapos maghilakan na naman. Mamaya. Ayan, salamat po sa inyong support kay host. Thank you so much po. Ayan. Nahirapan ako sa pastilan ang
million viewers in the house. Thank you so much guys for staying kay host. Ayan, yung mga anak ko kasi dito po, magsyagitay o yung magsigawan ba. Ayan, thank you so much po. Mag-ingay man yung anak ko dito. Oy. Pero hindi ko po alam yung sagot. Kaya nga po iniisip ko, ano kayong sagot nito? Uy, sagot ba? Staying po. Thank you so much for staying. Ayan, maraming salamat po sa inyong pag-stay po dyan. Yung mga anak ko nagpabadlong na naman diyan. Ayan guys, pasensya po talaga. Siya po talaga sa aking hitsura. Hitsura ba? Kasi ang hirap po, oy. Nangalalay na ako sa kamay ko. Maglaro na lang ako ng ano, fidget spinner. Ayan, guys. Ito ba? Ayan, 4 million viewers in the house. Thank you so much for coming, guys. Ayan, don't forget my thumbs up, guys. Maglaro na lang ako nito, guys. Actually, hindi to sa akin, guys, ha? Hindi to sa akin. Hindi to sa amin. Ayan, pinahiram lang yung anak ko ng kanyang tita, guys. Pinahiram lang siya para para may libangan siya ba. Pinahiram lang kami nito kaya wala. Nagagamit lang naman. Hello, Madam the Baker's Table. Matulog ka na po dyan, Madam. Thank you so much, Madam Alice Mayura. Andyan ka pa din po. Ayan. Kay Madam the Baker's Table. Ayan. Nangalalay na yung kamay ko dito, guys. Pastilan talaga yung partner ko, oy. Ayaw niya mag-support sa aking YT journey. Char, YT journey talaga. Ayaw niya. Kaya ayun, anong ginagawa niya sa outlet namin talagang. Hello, Madam Wina Serna. Thank you for coming into my live streaming. Ayan, guys. Si Madam Wina Serna din po, Madam Alice Mayura Vlog is kanang muni na siya. Dako na kayang balay, oy. 5K na siya. Ayan, thank you so much, Madam Wina Serna, sa pag-ani sa akong live streaming. Intawon, galisod na intaw ko sa akong live streaming dire. Kay pastilan man ni akong partner, ihamang gihukta ning ako ang gihukta niya ang akong sa ningalan, oy. Gihukta niya ni ako ang outlet dire. Dili na ko pwede magdoon dito ra ko mag live dire na ko nag live sa suok-suok na lang. Ayan, thank you so much, Madam Wina Serna. Don't forget my thumbs-up, guys. Don't forget my thumbs-up, bikini me. Ayan, sabi ni Madam Sabrina, naka-play lang ako host, nagpapakain ng bata. Ayan, thank you so much, Madam Sabrina Han. Thank you so much. Sige lang po, magpakain ka lang po dyan ng iyong baby. Ayan, thank you so much po sa nagtamsak po dyan si Madam Wina Serna. Ayan, Madam Wina Serna, dyan din po si Madam the Baker's Table. Si Madam the Baker's Table po, muni na din po. Ayan. Si Madam Alice Mayura, di ko alam. Di ko po alam kung muni na po. I think muni na. Or ano ba? Magsalita ka, magtingog ka diha, Madam Alice Mayura Vlog. Basi nag-BG-BG lang ni si Madam Alice Mayura Vlog.
Ayan, salamat kaayo Madam Winasir na sa iyong patamsak diyan kay host Madam Winasir na. Thank you, thank you. Makasulod man lagi kag mag-LS Madam Winasir na. Kusog dahil signal diya sa inyo ha. Dito ko sa Agutay gahapon Madam oy sa sa Kanukban Agutay ba. Nang laag mi dito kahapon. Kay mao ray free time sa ako ang partner God. Ang hapon kanang Domingo ra ba. Nagpa-signal sa signalan. Ala, iPod kusog man di ay. Kusog man di ay signal diya Madam. Winasir na. Ayan. Kaila ka sa akong ate Madam Winasir na kay ako siyang gipangutana gahapon kung kaila ba siya nimo. Kaila daw siya. Kaila daw siya nimo. Ayan. Pati sa akong ate dito sa ila sa Agutay naman sa signal pero adto pa ka dito sa naay kuryente. Oh, kuryente? Naay pustihan ba? Oo, say wala. Mo lagi. Mo lagi labi nag-ulan-ulan sus. Ang signal kakamang. Si Kuan ba? Fleur de Lisa Kabanlet. Ako man tong magulang. O siya magulang Madam. Kaila ka? Kaila daw siya nimo. Ayan, for a million viewers in the house. Thank you so much guys for coming into my live streaming. Don't forget my like button guys. Like button. Hagard na jud kay kog fest diri guys. Hagard mura taglubi ani. Hagard kay kog fest diri karon guys kay ano naglisod jud ko sa kong kahimtang karon. Siya naglisod mura pag unsa jung lisura ba. Ikasi nga tiglaag man ko dito sa Kanukban sa una. Mao di ay na-known ka dito Madam Winasir na. Nindot man gud ang karsada dito oy padulong sa Agutay ba nindot kang karsada niya. Ang diri man minangagi sa amoa diri ra sa amoa ba nga bukid minaagi. Bati kayo karsada amoa diri giahak na lang. Naog lagi mi anam. Dilisuda ning agianan. Yanabay ko yung mga bata niya akong partner. First time pa sad niya ni angat nga kanang sakay mi ba. First time pa sa niya naangat diring lugar nga siya mo nag-drive giahak na lang nanganaog jud mi oy sus di jud lalim giahak na di ko magpa tuga-tuga lisod na kaayo. Ayan, thank you so much sa tumalog miagi din sa kanyang. Oh, nindot bitaw ang karsada diha Madam Winasir na oy. Diha sa may wala ko kasulay agi ang tumalog pero diha man ko agi sa lungsod ba sa may lungsod kanang Kananaw tapos dito na kanyang magi ka sa high school elementary tapos high school dito Kanukba na Agutay nalay nindot kayo oy nindot kayo jud nindot kayo sige magbalik dito kaso limited ra pud ang oras namo dito kay duty na pud akong partner ganina nya lugsong ra sad bidayon kahapon. Ayan, thank you so much guys. Thank you so much. Nag-LS ra jud ko kay para madagdagan na akong WH kay kapuya sige kuan huna-huna ng WH idugaya pa. Tapos inig maabot ra ba daw ang kuan next year kay grabe na ang kuan, grabe na ang sa ningalan oy. Grabe na ang requirements ni Lulu sa kuan YT. Sus, grabe na jud. May nagmamunit ani kalaki ako ani mamuni ko ba. Liko-liko man ang kalsada sa babaw sa Kananaw ang gion hi. Lagi Madam mo na sir na daghana. Napadyoy kalsada nga inig ana nimo. Ana na pod murarag ka na bang gihimong letter V? V as in violent ana ba? Grabe liko nimo ana. Ana na sad. Sus kung di ka driver maambak jud ka dito sa kilid balik gyapon ka sa giagian giahak na lang lisuda oy nainga na lisud kay daghang liko-liko jud pero pag abot na nimo doon sa na DNR mi siguro to dito nga na balay-balay pag abot na dito nindot na kayo ang kuan ang kanang karsada nya tugnaw na kayo sus nindot ta oy
Nindot kaayo dito, Jod. Tugnaw na kaayo. Tapos nindot sa daghan kay mga balay nga nindot. Suslay show kaayo. Ayan, 3 million viewers in the house. Thank you so much, guys. Thank you so much, guys. And don't forget my thumbs up, guys. Sa mga hindi pa po naka-thumbs up kay host. Pero, puhon, ug maoki na gani ang panahon dito. May maagi na po sa kananaw. Kay lisod man good kay mo adiri kinaadji angaton. As in angaton kay gingana na lang nakasada ba. Angaton kaayo, uy. Sobraan. Mao lagi madam na sir na mao gid nang daghan yung anak aning bukid ba kay tugnaw man, nindot man ihimo, nindot man. Ayan dili oy kana bang tugnaw ba yay kagabi so magkuan jud na maghalog jud na sige. Di ang magbukot jud habol sige. Pastila na lang tugnaw oy. Sa naman sa bukid diri sa among bukid. Sa amo sa Kandahayan man ang bukid. Pero kuan tugnaw man sa didto pero dili pareha sa inyuhan. Dili pares dito dapit ba sa kanyang or sa agutay kanukba na nga tugnaw jud grabe jud ang katugnaw kay hapon pa lang daan muna tugnaw na kaayo. Pero sa amo dili man ini pa magkakadlawon ang tugnaw nga na ba. So, arang-arang nilang di amuang kay di pa kay tantong tugnaw pero bati among karsada maong di wala sa amin ngadto sa amuang dito sa misa kong ate kay nindot man ang karsada dito. Kay bago pa taon ta among motor inutang intawon susaon na lang. Nya kuha na mo ragid na mo kanang mga kabatuan mo saon na lang. Makaya baka intawon. Dagan kay angaton diri sa amo agod mong di siya ganahan mo agi diri ganahan siya dito sa lungsod niya kay unyag na ay checkpoint pa stilan. Palisod na lang jud panahon karon ra ba. Ay. Ayan, andyan pa din si Madam Baker's Table. Alis mo na ho sa may gagawin po. Okay lang po, Madam Sabrinahan. Ayan po kasi nawala yung signal ko kanina, guys. Iwan ko. Ang sinabi is limited services. Limited service. Ayan, hindi ko nga alam bakit nawala yung signal, guys. Uy. Ang hirap mag-live ng ganito. Uy, are. Ay, samo ka ayun ano. Hala, ayan, thank you so much. May 1 million viewers po na 1 millions? 1 million viewer po na nag-stay po dyan. Thank you so much po, Madam the Baker's Table. Ayan po. Nawala yung signal ko kanina talaga, guys. Hindi ko nga po alam eh. Naunsing gama na. Nadusi na talaga ako dito. Ayan, thank you so much po. Thank you, Madam Sabrina Han, sa iyong padaan sa aking live streaming. Ayan. Charlie.
Hello to my 1 million viewer in the house. Thank you so much for coming. Ayan guys, salamat po sa pagdaan sa aking live streaming. Don't forget my thumbs up guys. Bikini Man, kahit thumbs up lang dyan guys. Thank you. Oh, I love you. Quiet kuya. Okay. Ito ulo. Look.